Yo, let's go mga idol, no. Meron wala event natin, no. So, ilang fights ba to? 6. So, yan. Parehas winner to. Pinangdayo ko ng mga gagamba to, no. So, dito lang naman sa amin. Inimbitahan kasi ako, no. So, malapit lang naman. So, dito tayo sa meron. Tigre to mga idol. Hitting natin, no. So, highlights ka lang nila to mga boss. Ito naman yung si wala natin mga idol, no. So, pulahin. Medyo hirap lang kasi describe ng kulay ng mga Margos line, no. So, huling Margos ko na rin to. Gawa ng marami na yung reject kasi hindi ko kursonada. So, let's go mga boss. Pick na kayo, no. Pick. Okay, umpisahan natin sa ganito mga idol. Boss Bino, ilabas mo na yung gagamba natin sa bandang meron, ha? Sa ating bandang meron mga idol, napakagandang gagamba. Tigring pula. So, record ito. 2 wins. Wala pang talo, ha? 2 wins to sa palabanan mga idol. Pero, kung sasabihin ko 100% potential niya mga boss, hindi na, no? So, semi-laps na rin to. Hindi ko napakain ng ano. Pero, winner kasi mga boss, no? So, pinakain ko pa rin naman siya. Pero, wasaan kasi yung laro na ito. So, yan. Hitting natin. Nagpipik na siya mga idol. So, lahat naman alam yung Margos line mga boss. Pag nakakagat, solid talaga. Kasi malaki yung ulo. Medyo may kaiksian yung paa niya. Manipis yung paa sa dulo. Pero yung, kumbaga yung paa niya sa, kumbaga sa punuan na paa niya, no? Yung parang braso sa loob, malaki. So ito, same naman nito, no? So ito, pinagkaiba lang nito. 3 wins to mga boss. Hindi nakadaan ng talo to. Lahat ng kalaban nito mga idol is binalutan niya talaga. Hindi nakawala, no? Medyo maganda-ganda galaw nito. Pero mas malaki ng konti yung kabila. Sa ano lang naman, sa kaha. So, check natin mga boss kung ano yung kursonada nyo, no? Dun ba kayo sa tigre na pula sa meron o dito sa wala. Semi-pulahin. So, hitting natin. Ayun na nga. Yun na nga. Nakakagat. Aray. Aray ko po. So, nakakagat siya mga boss, no? Medyo mali tayo dun. Agresibo pa rin siya, no? Retired na siya pero gusto niya pa rin maglaro. Pero retired na to mga boss, no? So, dito natin lalabas to. Dito sa ating YouTube channel, no? So, dito lang kayo makita ng ganitong mga palaban idol, no? Klarong-klaro, napakaganda ng mga gagamba, no? So, parehas ang laki ng ulo. Medyo old ang tingnan yung meron, pero let's go. Check natin kung makakaya niya pang talunin itong bandang wala. 3 wins ang kartada ng ating bandang wala, 2 wins naman sa ating bandang meron. Boss, bitaw mo na, bossing. Unang bangga, lumampas si wala. Kinagat ni meron sa may gilid. Kinagat ni meron, no? Si wala, bumabawi si wala. Nasa taas si wala mga idol. Si meron nasa baba. Naghalikan na sila, no? Naghalikan sila na para bang ang tagal nilang hindi nagkita mga idol. Sinasaputan ni meron si buwan ng wala, no? Si wala naman gumaganti ng bitaw ng sapot. Yan na, nagsayaw na ang ating dalawang manlalaban, no? Aray ko po, kinagat na naman sa tagiliran na naman si bandang wala. Gaganti kaya ang ating bandang wala, lamang sa patama ang ating bandang meron. Nagsasapot si bandang meron, ha? Bandang wala. Itong nakikita natin sa camera, si meron naman nasa likod. Nakagat si meron. Natuklaw ng pangil ni wala si meron mga boss. Referee, alis ka na daw dyan. Hindi ka na kailangan. Bandang wala ngayon, ha? Nakakalamang si bandang wala, Kinagat sa sentido, sa tagilirang ulo ang ating bandang meron, ha? Tumigil ang dalawang gagamba. Cameraman, napakaganda nating cameraman, no? Si Isme. Ibigyan mo kami ng magandang view. Yan, ha, hinahanapan tayo kung pwede na ba nating sintensyahan, ha? Medyo mahirap sintensyahan to. Kasi semi lips to lips yung laruan nila, no? So, kiss natin ng unti. Tignan natin kung medyo masisilip na natin. Pero sa tingin ko to mga idol, pwede nang sintensyahan to. Bibigyan natin ng unting zoom
So, yun na mga boss. Tignan nyo maigi. Ang pangil ni wala is nasa taas. Ang pangil ni meron is nasa baba. Si may side view. Naka-side view ng unti si meron. Nakagat siya sa may gilid sentido. So, klarong-klaro mga idol ha. Ang ating bandang wala. 1, 2, 3. Bandang wala. Turo natin bandang wala. 2 puntos. Ha? 2 puntos sa ating bandang wala. Yan yung wala natin. Yung nasa taas mga idol. 2 puntos. Wala wins tayo mga boss. So, ganun lang mga kajino. Ganun lang kasimple. So, abangan nyo to mga idol ha. Ganun lang kasimple mga boss. Ganun lang kabilis yung laban natin. Sana na-enjoy nyo and check nyo yung mga upcoming fights natin. God bless you all.